vacuum cleaner. So it's just a much easier, you know, lesson, hassle, and less hassle, less time. Huwag na ako mag-English. Kaso, inaalala nila ako sa ano dahil ako na lang yung naglalaba, pagod na pagod. Nasakit yung likod ko kaya Isipan namin na bilhan siya. ayun, na-surprise talaga ako. Kaya na-speechless po ako. Thank you. Thank you sa akin dalawang dalaga. Actually, titingin kami ng watch. Titingin lang. Yung mga Alam mo yung pinakamahal, yung mga 69, 100k, kaya lang yan. Ang dami namin pera, sasangla namin to. Shoutout ko la. Babawiin, wag na. So ngayon, bibili nga kami ng wash. Nagutayang na ako sa mga Bombay. ng 5-6, pambili ng wash niya akong Maya! Baka sabihin nila nung wash, matic na wash. Oo. Matic. Yung parang hindi nag... Baka hindi alam yung matic, automatic. Hindi parang hindi masyado mapagod si mama sa paglalaba. Meron akong kwento. Ano? Kasi this last 2 days, sobrang pagod ni mama lang na nagtatrabaho na ako. So, hindi ako nakakatulong sa paglalaba. So, yun natin yung katawan ko, ayaw niya ako pinaglalaba. So, naisip niya, naisip ko na, bilhin siya ng wash. bakit hindi? Nagising mo na, iba yung gano'n, yung parang, that's Jimmy Neutron. But before that, kakain muna kami. Yes, samahan niyo muna kami kumain dahil gutom na kami. Arat na! Ay. So, kaya mayabang na siya sa akin, porque may 13 baht na siya, ako wala. Wow, taray. Pa-withdraw na lang. Paano mag-withdraw? Mayabang. I'm not your friend or anything. Damn, you think that you Ay, baka magtaka kayo kung bakit namin binibigyan si mama. Actually, it's not her birthday. Hindi din Mother's Day. Alam niyo, wala lang. Trip lang namin nabigyan siya ng watch. Wow, sana all. Yes. Ayun, pag sana, no, pag trip, no, maraming pera, mabibili mo lahat. Trip ko din bumili ng dress, kaso wala na pala akong pera. Yung ngayon pala nakatingin ng Jollibee na, Ano ba? dito tayo. Horrible. Dito tayo. I'm not your friend. Saber. My dream ref. Watch lang pala yung ano natin. Punta ba natin dito? Tara. Ay, may cellphone din. I see. Ito talaga. Ito talaga ang bibili natin kay Mama. Wow. Oh, this is the washing machine of our grandmother. Ah, Very full. Ano yun? 7. Yeah, this one is... How much is this one? Alright. Alright. Ano po yung mga ano neta specs? Yan ma'am, fully automatic na siya wash with speed. Ilang yung ano ya warranty? 1 year part sensor po tapos 5 years po sa
Oh, pati ba sa ano? Sa loob? Yung, Apo. ano ba? Pakita mo muna. Yan nag-ano na canvas kasi 18, right? Bakit kinash 17? Apo, 78. Yung fixed price? 18 lang, gabi. Fixed price? So, lilipat po kami sa kabila, no? Kasi, And I like, we are just, you know, getting to know their work. So, syempre pag getting to know each other, di ba? May tendency maghahanap ka pa rin ng buti iba. na lang mabait si Kuya. Hindi. Kahit medyo nainis na siya sa kapatid ko. Uy, Pero gusto ko na yung ano, yung magkano sa'yo? tabi ka muna. Yung 18. Ako muna. I mean, you know, kapag nagkakambas ka talaga, if you are going to go, you know, buy your parents something, syempre, tignan mo muna yung product para hindi ka magsisi kung sakaling nakakita ka man ng bagong product. Parang halimbawa lang yan, magbibigay ng stock mo. Habang naglalakad tayo, bumili ka ng Oppo, worth, worth 30K. So may nakita ko mas mura, pero yung specs niya, ang ganda. So syempre, may pipili mo yung mura, tapos specs niya maganda, kaysa mahal. Pero you know, the differences of the specs, di ba? Kung nag-gets niyo ako, di ko din nag-gets sarili ko. Share lang. Doon siya. It's over there in the country of the mountain. Siguro, we will just gonna, you know, pag nandun na kami, doon na lang namin tutuloy yung video. So for now, we will cut it out. Alright? Hindi na nagbubulbul. Tapos lang siya. Bakit doon ba nagbubulba yung damit? Kasi ma'am, yung ikot niya, Mag-isip-isip ko pa. yung ikot kasi yung mga dati, yung left, right, patas, yung outside. Dito ma'am, meron na siyang diamond drum. Ano ba yung best ano nyo dito? Best seller na ano? Ito ma'am. Tapos ito, Huwag ako bibigla. meron siyang, Sige. meron siyang magic dispenser. Minsan kasi ma'am, meron tayo nakikita sa damit, kulay blue. Yan po yung pulbos na nilagay mo. Dito, pinudurugin muna yung pulbos bago yung pulbos. Oh. Magic. Oh, Nina. Magkano ba yan? Nagkano po ba to? 20 plus. So, pag magka-cash dito, Yan din. 17. Tapos yung warranty niya, Konti lang. Konti lang. tapos yung warranty niya, 11 years po sa motor. Ay, 11 years? Sa motor. Sige po. 1 year parts and service. Magandaan din nito, ma'am. Nagwawash tayo, nababasa yung Pakakain niyo po. yung panel niya. Nandito na sa taas. Hindi na siya mababa. So, pinipilbas mo ba yung fine? Kuya, di kasi ng 18 na lang to. Tignan mo. May 200 lang na bawas. Ano ba yan? Kasi ma'am, oo po, mahal po si Samsung. Pero yung ano niya, after sales, kaya yung product niya, maganda po. Pero 11 years naman siya, no? Yung 5 years lang. Inaabol ko talaga yung warranty eh. Tapos ma'am, yun nga, diamond drum na din siya. Yung diamond drum, hindi nga siya nabukalo dito, pangangalawang. Halimbawa nasira yung cube. Pwede ba? Chob? Masama ko rin ba siya sa 11 Na? years? At yung 11 years sa motor, yung part and service 1 year. Lahat naman po 1 year. Pero si Robinson ba, meron siyang tinatawag na isa. Halimbawa, tapos ni Chris na pinagdagdagan. Maganda naman yun, halimbawa nasira si Masi. Aray, sa mama. Hindi niya po ano ito. Uy, ikot-ikot pa yan eh. Samsung yun eh. Oo. Oh yes, my dad, the favorite ni Samsung. Yes. Kaya pati yung TV na hindi smart. sa steps na. Pinagsasama mo nilalagay. Kapag nag-wash mo siya, hindi nasasama yung ano niya. Hindi siya. Kasi yung sa wash ng tita namin, kapag sinama mo na yung powder, tapos nilagay mo na ulit yung downy, sama siya pag na, ano siya, nag-wash. Yung ano muna ma'am, yung detergent muna na powder, yung muna yung ano. Yun yung muna yung nagkakalkal. Nakakalkal, nagagalaw. Nagkagalaw na. Pero hindi siya dito, promise. Kahit nalagyan ko siya ng ano. Oo, kahit lagyan nyo. Pero kayo ma'am, kung gusto nyo last, halimbawa, last cycle ni rinse, push nyo, lagyan nyo ulit. Pero mas ko. Kasi
Pero usually, pag pinindot mo na tong cycle, start mo na nun. Yes, pili ka lang muna ng ano. Bawa sa jeans tayo. Pili mo lang sa jeans, tapos start mo. Ano ang bilis na siya. Wala siyang kaingay kahit may laman yan. Tapos yung inverter na tinatawag, dalawa sa klase yan. Sa ref and aircon, 24/7 na gumagana. Sa washing, tipid na sa kurente, tipid pa sa Tubig. tubig. Kung ano lang inilagay mo dyan, ma'am, yun lang ano yun sa tubig. Ay, sige. Malabawa, after like, lagpas na ng 2 years, kapag may nasirang tapos, kakal namin yung Service center. Or punta kayo dito, ma'am, kasi pinaka-warranty niya yung resibo. Dapat din namin mawala. Yes, photocopy or Ay, natin pang proof, pero pwede din. Ako ay pwede mo. Meron. Ito nga, yung kanina, yung incentive wash, na sinasabi ko, pindutin nyo lang yan, ma'am. Mag-a-add siya ng 10 minutes. 10 minutes para sa wash, para yung bacteria maalis na. Bago siya mag-wash dito. What time po pala siya ma-deliver sa amin? This day, pero walang delivery time kasi tatawagin mo na yun. Kasi pupunta pa po kami ng sa Hindi, text naman kita, ma'am, kung yung sa number na binigay mo para, halimbawa, bigay mo na bigay ako. andito na yung ano, mag-deliver para ma-surprise talaga naman. 1,000. Gusto mo Okay na siya, ma'am. surprise? Di ba mo bita? Ito nga, yung isa. Pag kapito mo lang, o kahit hindi mo sa pindutin to. Hindi, i-start mo ano. Alright. Paano yung air tube mo? Parang spin lang siya, ma'am. Halimbawa, di ko pa satisfied dun sa spin. Kung gusto mo siyang 15 minutes, 30 minutes. Dryer, mga. Hindi, spin din po siya. Mas maganda, kahit hindi mo na ano yan, ma'am, mas maganda sampay mo. Meron naman pala siyang quick wash. Yes. Kasi may panting dyan. Albe mo niya ulit nila. Wow, sige. Okay na ba? Ay, ano last ko yan? Ano man dip softener? Photo. Mas daw ka lalaging Tawin mo. downy ito, softer. Tapos to delay na. Yung delay yan naman, ano ba? Sa powder. Hindi ba? Alyo. Halimbawa, gusto mo, pagdating mo sa bahay, doon pa lang mag-wash, di-delay siya nun yan. Yan. 2 hours. Halimbawa, punta ka ng dito. Sayang mall. may kuryente ka niya. Oo, hindi, inverter naman siya. So hindi siya gagana, no? Alyo. Parang nakababad lang, bago siya mag-wash. Start tayo naman, para kahit kaya sige. dumuro. Alright, so guys, we already finished Ay, tamimi ko pa. finding, the right washing machine. And also, just to tell you something, sabi ko, ito yung, yan, nakikita niyo, pipiliin ko, nanaksa yan? Vacuum cleaner, kasi tamad akong maglinis ng palis ka ng palis, di ba? Walis ka ng walis. So, it's just a much easier, lesson, hassle, and less hassle, less time. Huwag na ako mag-English. So, Come. Dali. Lobde. Siyempre, pena ako mila ng pero. Tumbal ka. Advance birthday gift. Hinamo po. Pasag may sulo. Nakon may lagi kanyang geni. Daksuraw gali eh. Palagoda niya pala. Namin ang bakang sige po kenam. Ikaragulira. Hindi naman madagol yun. Madagol yung box. Oh, nanong reaction mo? Speechless. Hindi ba? Oh, naka-explain na yun ah. Sure can video. Ay ne. Heme. Pagka ng kanya niyan. Itay selling may ikaw mamayad ka shipping fee 300. Siyempre. Nam. 300 yung shipping fee. Tada! Sura mo? Uy, may popost yan. So, yun na nga guys, no, na-surprise si Mama. Hindi ako nakapag-video kanina dahil may bisita akong dumating. So, na-video ko naman kung ano yung nangyari kaninang dumating yung bash. So, anong reaction mo, Mother? What is your tears of joy? Speechless? Speechless ako. Biruin mo, Samsung yung wash.
hindi ko expect talaga na bibilhan nila ako kasi sabi niya, sabi ni Cristel wala pa siyang sahod. Kaya nagulat ako. Huli yung yung luha. Mama, wag ka mag-alala. Dahil yan na yung birthday pamasko at next year pa. Yan na yung gift namin sa'yo. Kaya ang tagal namin umuwi, tapos galit pa siya pagka-uwi namin, no? Galing naman. Ayoko talagang magpabili pa kasi okay pa naman yung mga namin, yung mga gamit namin, yung was namin. Kaso, inaalala nila ako sa dahil ako na lang yung naglalaba, pagod na pagod. Nasakit yung likod ko, kaya Isipan namin na bilhan siya. ayun, na-surprise talaga ako. Kaya na-speechless po ako. Thank you sa aking dalawang dalaga. Wala po si Cristel dahil natutulog. Wala pa siyang tulog. Hindi na kinaya ni mama nyo. So, that's it guys. So, I hope na nagustuhan nyo to yung video na ginawa namin. Vlog na to. Bye!